Oh yeah mga kamonggis, kamusta naman kayo dyan? Yun, so ngayong araw mga kamonggis ay pupunta uli ako sa Honda Prestige, doon sa Honda Dalandanan, at magpapa-change oil ako. Kasi araw na ng pagpapa-change oil at dapat na magpa-change oil. So yun nga, inaalala ko na naman mga kamonggis, kasi nung nakaraan nagpunta ako, nabiyahe ko ng Tansa, Cavite. At yun nga, nalubog ako sa baha. Umuulan pa naman noon, ang dami kong bahan dinaanan. So buti hindi namatay si Apple Red at ano to, Coachon. So yun, hindi naman namatay. At nagamit ko pa siya ng mga ilang araw. Takbo na ni Apple Red ay 3,202. So kailangan alagaan si Apple Red, at ito ang nagbibigay sa akin ng kabuhayan. So wala na rin pala akong gasolina, at yun nga, alam na dis, pupunta tayo sa Uno Fuel. So maya maya na lang mga kamonggis, kita-kits na lang tayo ron. Okay na, Honda Dalandanan na tayo mga kamonggis. Mukhang madaming ginagawa. Naku po, tayo pa-parking nito. So tama-tama lang mga kamonggis ang dating natin. Papalamigin muna natin yung makina. Ay sila kuya oh. So paling diretso natin, patayin natin yung makina. Patayin na yung makina at iayos ang parking. Yun, pwede na siguro to. So tanggalin natin to. Kunin ang ORCR at sales invoice. May pagkain pa dito. ORCR, sales invoice to sigurado. Ito ORCR. Yun. Tapos sticker. May sticker ako rito mga kamonggis. Sa mga gusto manghingi, hingi lang kayo. Tago natin to. So mukhang okay na ang lahat. Dami nila. Si ma'am hindi alam kung saan dadaan. Okay na, punta na tayo sa office mga kamonggis. Basa pa yung ano ko. Naku po, ang dami. Ang daming pila. Kakain muna ako pag ganito. So pila lahat to. Patay. Napakaraming nakapila. Saktong-sakto lang, lalamig yung makina. A few moments later. Nagre-record ba? Yun, nagre-record. Yun mga kamonggis, tapos na ako magpa-change oil at nagpalagay na din ako ng gear oil. So may naging konting abala lang mga kamonggis. Yung ano ko, tawag dito, yung coolant ko ay nasa low level na mga kamonggis. Buti napansin ng mekaniko ron sa Honda Prestige Dalandanan. Thank you sa'yo sir. So sana nanonood ka nitong video ko. Bawal kasi magano doon eh, bawal mag vlog, kumuha ng video. Saka pinapalabas kami pag nasa loob kami ng center, doon sa mismong talyer. Pinapalabas na yung mga tao. Tatawagin ka na lang pag gawa na, tapos napapakita nila sa'yo kung ano yung naging problema ng motor mo.
So ito na mga kamonggis, uuwi ako ngayon sa amin, kukuha ako ng pera para malagyan to ng coolant. So kailangan ko talaga tumalagyan ng coolant mga kamonggis, kasi yung coolant yun yung nilalagay sa radiator na nakakatulong na makapagpalamig doon sa makina ng Click 125. So nagamit ko na yung pangalawang coupon ko mga kamonggis. Traffic dito at nag-change oil ako ng 3,200 km. Pikabu. So ito na, makakarana tayo rito. So yun nga, pangalawang coupon na yung nagagamit ko na to. At nung unang coupon ay nag-change oil ako ng 1,000 km. Akala ko yung sa pangalawang coupon may tune up. Matagal po daw yun, sabi ng mekaniko sa akin. Di good, okay lang, para hindi na rin maabala. Kaya lang parang ganun din parang maabala rin ako dahil babalik pa ako doon sa amin, tapos babalik ulit ako rin sa Honda dalan-danan para bumili ng coolant, yung brand ng Honda. So mga kamonggis, para tumagal o humaba yung buhay ng sasakyan nyo, payo ko lang sa inyo, lagi kayo magme-maintenance at iwas modify tayo mga kamonggis. Masisira lang yung buhay ng motorsiklo natin. Bakit ko nasabi yun? Kahit na hindi ako mekaniko, dahil na-experience ko na mga kamonggis. Malaki yung magagastos nyo, puro palabas yung mangyayari sa pera nyo, walang papasok, lalo na kung pinangahanap buhay nyo. At doon sa mga ordinaryong tao lang na katulad ko na walang pambili, medyo hindi pala medyo, talagang grabing sakit sa bulsa nun. Imbis na pambili na lang ng bigas, mauwi pa doon sa pang maintenance ng motor. So busina tayo, masakit din yung tiyan ko. Yun, bukod pa doon, halimbawa Honda yung gamit mo, doon ka sa service center ng Honda magpapagawa, wag doon sa mga teka-tekang mekaniko. Minsan kasi, bakit ko na naman nasabi, bakit ka nagmamagaling Boy BTV? Minsan kasi mga kamonggis, naobserbahan ko lang yung mga teka-tekang shop, mga teka-tekang mekaniko, hindi naman sa sinisiraan ko, talagang nangyayari, hanap buhay na lang, pera kung pera. Oy, pre, sticker ako dito, gusto mo? Doon, tabi tayo. So, may kamonggis tayo rito. Oy. Nakabul kita Ha? Nakabul kita. Hinahabol mo ba ako? Nakabiyahe ngayon? Ha? Nakabiyahe? Nagpaano ako, nagpa-change oil ako. Papapintul na ako Oo. Naka-vlog to, sama ko sa vlog. Okay talaga? Ha? Kailan mo i-upload yan? Hindi ko alam Ano pangalan mo? Rupert. Ha? Rupert Quintela. Hindi ko naririnig. Taga saan ka? Nagkakalookan lang ako. May biyahe ka dito? Dito may dito may family vlog. Mr. Speedy? Ang ang hirap. Nakita ko lang helmet ko? Sige pare, ingat. Okay, ba't di pa ngayon? So, ubad tayo ng helmet. Isang biyahe niyan? Isang daan 150, no? Malakas ba yan sa baha? No? Sige pare, ingat. So may tropa tayo dun. May nakakilala sa atin, hinahabol daw niya ako. May nanghingi na rin ng sticker ko sa bakas. Ay, di pala nanghingi, inalo ko pala siya. So nakakatuwa naman
May nakakakilala sa akin. Masaya rin mag-vlog eh. Hindi naman tungkol sa ano to, yung sa... Sabi ko nga yung ano, tawag dito, hindi naman tungkol... Teka lang, focus muna, focus. Focus. Yung sa pera dito mga kamonggis, talagang ang sabi ko nga, ang objective ko talaga rito, ito yung isang negosyo ko, magiging negosyo ko. Tapos pangalawa nga, sabi ko para magyabang. So habang tumatagal, habang nagblog ako mga kamonggis, ang nangyayari, nagugustuhan ko na siya. Nahirapan ako magsalita, hiningal ako. Nagugustuhan ko na siya, parang gusto kong ibigay yung mga kaalaman ko, ibigay yung idea ko sa kapwa ko para makatulong na rin. Yun ang nagiging number one objective o mission ng pagbablog ko na to. So makatulong, halimbawa kumita naman akong konti, mabigyan ko, makapagbigay ako sa mga kamonggis natin, yun, makatulong. Kasi ang hirap talaga ng ano ngayon, ang hirap na, ay nako, dito ako dadaan. Ang hirap ng panahon natin ngayon mga kamonggis. Sobrang hirap, ni 5 piso, 10, hanggang 10 piso, napakalaga. Dati hindi mapapansin niya na nawawalan ko na 10 piso. Ngayon, focus! Mapapansin mo na na pabigat yung buhay habang tumatagal. So, sa awa naman ng Diyos mga kamonggis, hindi tayo nagkakasakit. Saka lagi tayo mag-iingat sa daan at lagi tayo magiging alisto. Daming manloloko ngayon mga kamonggis. Hindi mo masasabi yung panahon, hindi mo masasabi yung mga taong nakapaligid sa'yo. Pag parking mo pa lang, tapos ka dyan. Dami tayong kalaban sa daan. So, yun nga mga kamonggis, ang masasabi ko lang, laban lang tayo ng patas. Hihirapan ako magsalita. Kailangan ko ng tubig. So yun, laban lang tayo ng patas sa paghahanap buhay natin. Nasa sa inyo mga kamonggis kung lalagyan nyo ng konting gulang. Hindi, realidad lang naman tayo mga kamonggis. Hindi naman talaga mawawala yung konting gulang. Pero yung sobrang kagarapalan, huwag nating pananatilihin sa pagkatao nating maging garapal. So, gitna mo lang daw. So, sana makapasok na ako rito. Ang haba ng inatras ng 10-wheeler, mga kamonggis. So, matras mo rin siya. So, ako po. Pabasukan mo, pre. Pabasukan mo ko. So, yun. Nakapasok tayo. So, malapit na tayo makauwi, mga kamonggis. So, maya-maya na lang pagka nasa Honda. Ay, nako, Honda Prestige tayo. Babalik pa ako dun. Wala nang kinita, nagastusan pa. So maya maya na lang. Hirap umupo na mataba. Ayun, lumabat na. Hindi na buwasan ah. Okay na sir. Hindi pa talaga lumalapat ng gusto yun? Yung takip? Sir, naku ano? Lapat naman. Nakangat ba? Nakangat, parang nakangat pa eh. Basta may dito parang nakangat. Sige sir, salamat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Alcohol ba ito pre? Ha? Ayan o. Yan. Eto? Oo. Tubig yan. Pang ano yan, palinis ng dito. Ha? Saan ba alcohol? Kala ko alcohol. Pero alcohol na pa.
Ito, burok, nakaw. So tapos na mission mga kamonggis. Oh, sa wakas natapos din yung maintenance. So medyo madugo-dugo yun. Ang hirap maglabas ng pera sa panahon ngayon. Ang hirap kumita. Hanap tayo na papahingahan mga kamonggis. So pwede na siguro dito. Ikot tayo. So yun. So ang naging maintenance lang naman ni Apple Red ay engine oil, tapos itong gear oil, saka nga yung coolant. Buti napansin ni Kuya, sabi ko nga kanina, nasabi ko ba kanina yun? Sa yun, buti napansin ni Kuya na yung coolant nasa low level na. So yun nga yung binalikan ko, yung coolant 1 litro, konting-konti lang yung nabawas. Hanggang dito na lang mga kamonggis. Kita-kits na lang tayo for another video. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye na.